2024 Honda CR-V. Yan po yung ating pinakabagong model. Dito po na available na sa Pilipinas at recently na-launch po ng Honda Cars Philippines last September 13. Mga idols, ito pong ating 3 variants. Meron tayong hybrid, kauna-unahang RS version sa ating CR-V model with electronically CVT transmission. Ang galing mga idol, ano? Siyempre, meron din tayong other version gaya po nitong ating V-Turbo CVT front wheel drive. At meron pa tayong isang model, ito naman pong BX Turbo CVT all-wheel drive mga idol. So ito pong ating naka-display dito, ito po ay V-Turbo CVT front wheel drive. So sa mga idols natin, kung gusto nyo pong bumili ng ating pinakabagong 2024 model na CR-V, tayo po ay may mga available na unit dito po sa Honda Cars Pangasinan mga idol. At kung nagbabalak po kayo mag-purchase this month of October, again, pwede nyo akong i-PM sa ating FB page, Boy Salabaria. Again, tignan po muna natin lahat po ng specs and features. Itong ating unit na to, ang V-Turbo CVT front wheel drive mga idol. Siyempre, napaka-moderno at bagong-bagong style at design itong ating new 2024 model na to. Ano? Kita naman po natin, mas malaki siyang tignan at siyempre, mas komportable at napakaganda rin ng performance. At itong ating new 2024 model CR-V, wala na po tayong diesel model. Lahat na po ito ay gasoline. Ano? Kaya mga idols, dito po tayo sa Honda Cars Pangasinan. Huwag niyo pong kalimutang i-subscribe ang ating YouTube channel at like and follow nyo ang ating FB page, Boy Salabaria. At mga idols, kung gusto niyo pong makita actual yung ating unit na CR-V 2024, punta na po kayo dito sa kanilang showroom. Pwede rin po kayo mag-test drive ng kanilang mga test unit dito, gaya po nitong Honda City at Honda Brio. Meron silang available niyan. Anytime po pwede kayong mag-test drive niyan. At itong ating 2023 Honda CR-V B-Turbo CVT front wheel drive, meron tayong engine type na 1,498cc displacement, double overhead camshaft, direct injection VTEC turbo engine with 4-cylinder 16 valves at naka-CVT transmission to plus Euro 4 compliant. Max power nito 140 HP at 6,000 RPM at maximum torque 240 Nm at 5,000 RPM. With 57 liters of fuel capacity mga idols, check po natin yung kanyang final na fuel efficiency. I-share ko sa inyo yan. At yung ating mga ilaw, bagong design, all LED lights na po ito from headlight, fog lights, at yung ating daytime running light. Kita naman po niyo yung ating bagong front grille, honeycomb yan with chrome bar. Napakaganda, no? Itong ating mirror, yan po ay body color at meron tong power adjustable at folding. Plus yung ating door handle, body color din po yan. Para naman sa ating antenna, shark fin po yung kanyang style. At yung ating power tailgate, meron tayong walk-away close. Kaya napakaganda niyan mga idols, ano? And para naman sa ating cargo capacity mga idols, pag po pinold natin yung second and third row, meron tayong total volume na 840 liters. Ang dami natin may kakargang gamit dito. Siyempre pa, yung ating total carb weight ng ating CR-V 2024 ay 1,689 kilograms. At ang bagong sukat naman ng ating wheelbase, yan naman po ay 2,701 mm. Mas malaki pong tignan itong ating bagong CR-V 2024 model. Para naman sa ating ground clearance, 198mm po yung kanyang taas. At pagdating naman po sa ating chassis or suspension, yung ating front naka-MacPherson strut at sa likod naman multi-link po ang ating suspension. Sa ating namang stopping power, yung brake natin sa front naka 17-inch ventilated discs at rear brake naman 17-inch solid disc mga idol. Para sa tire size natin, 235 by 60 by R18. Yan po ang ating sukat. Para sa ating wheel size, 18 by 7.5 at naka-silver aluminum alloy po yung ating pinaka-wheels na yan. And dual airbag naman para sa driver at front passenger. Para sa ating features ng ating Honda CR-V, equip po tayo ng ABS or anti-lock braking system, electronic braking distribution, vehicle stability assist, hill start assist, emergency stop signal, child safety lock, child seat anchor, meron din tayong reverse camera at wide dyan, immobilizer, hill descent control with parking sensors, 4 po yung nakalagay dyan. At meron din tayong tire pressure monitoring system. Ganun ka-loaded po itong ating Honda CR-V. Yung ating gear type, yan po ay electric assist, rack and pinion. Ano? And ito rin po ay electric power steering na din. Yung ating display, meron tong 10.2-inch full digital display para sa ating driver. Ano? At ang ating steering wheel, ang kanyang design, 3-spoke at nakarap to ng leather. Para naman sa ating adjustment, tilt and telescopic para dito sa ating CR-V. At ang ating steering wheel control, meron tong audio multi-input display, adaptive cruise control, plus voice assistant.
Meron tayong touchscreen na 9-inch ang sukat at yan po ay napakaganda rin at siyempre very modern mga idol ano. Of course, ito naman po ang ating smartphone mirroring. Meron tayong wireless Apple CarPlay at Android Auto. Plus meron din tayong wireless charger at dalawang USB outlet with ANC port. At yung ating seat knob, yan naman po ay wrap ng leather naman po mga idols. Kita nyo yung ating pinakaupuan dito. Yung seat material niyan ay black leather po ang kanilang nilagay dito. Kaya talagang very premium at elegant yung datingan. Yung front seat natin, sa driver, meron tayong 8-way power seat at meron naman tayong 4-way para sa ating passenger. Sa front lang po ito. Yung ating power windows, auto up and down yan para sa driver, passenger at second row passenger. And para sa atin namang Honda Sensing, meron tayong equipped na adaptive cruise control, low speed follow, collision mitigation braking, lane keep assist, road departure mitigation, forward collision warning, lane departure warning, auto high beam at lead car departure notification. Ito pong mga advanced safety features na yan, makakatulong sa atin yan para ma-prevent natin yung accident sa daan. Yung ating model po na 1.5 CRV BCVT Turbo, meron tong SRP 2,100,000 pesos. Pag po white ang ating binili, ay additional tayong 20,000 dito. Para naman sa ating CRV BX Turbo CVT all-wheel drive, ang ating SRP 2,280,000, another 20,000 para sa white color. At para sa ating 2.0 CRV RS Hybrid Electronic CVT, yan po ay may SRP na 2,590,000. Kagandahan dito, naka front wheel drive yan at meron tong paddle shifter na rin. Ganon kalupit. Kita naman po yung kanyang design. Ang premium at elegant talaga. No? Yung kanyang wheels all black na rin. Plus ito po ay may driving mode na sport mode kaya talagang mabilis at talagang solid ang performance. Plus meron na rin po tayong bagong smartphone connection dito po sa ating Honda CRV. Yun po ang ating Honda Connect. Meron tayong safety, security at convenience. So, marang security alarm natin, makikita na natin po sa ating cellphone yan, magbibigay sa atin ng warning at automatic collision detection. Magbibigay sa atin ng warning yan. Plus, meron tayong security man, find my car, pag nasa parking lot tayo, gamitin natin ating cellphone, makikita na natin yan, ating sasakyan. At yung geofence naman, pag po pinahiram natin tong ating cellphone, parang meron tayong GPS, matatrack kagad natin kung nasaan silang lugar. And para sa convenience, meron din tayong car status, makikita natin yung ating battery, kung ano na yung status niya, at meron din tayong remote vehicle control. So pwede nating i-lock at i-start yung ating sasakyan with the use of our cellphone. Ganun siya katindi. Para sa ating other convenience, yung service reminder, bibigyan tayo ng mga reminder kung kailan na po natin pwedeng ipa-PMS itong ating sasakyan. Ganun katindi itong ating bagong CRV 2024 model na to. Napaka-forma, super elegante ng design, at pati sa kanyang comfort at performance talagang solid na solid to. And mga dos, kung gusto niyo pong bumili nito at mag-purchase ng bagong Honda CRV 2024 model, pwede niyo tayong maghanap ng mga low down payment, bank financing at yung kanilang mga existing promo. So yun mga idols yung ating feature para sa inyo. Sana nakatulong tong ating live update para sa inyo dito sa ating sa Honda Cars Pangasinan. At kung gusto niyo bumili, again, PM nyo lang ako sa ating FB page. At siyempre, tutulungan ko yung makasecure ng unit ninyo.